Catholic Church versus PAGCOR, online gambling. Dad, nagkaroon ng away ang PAGCOR chair at saka ang presidente or head ng CBCP ng Catholic Church of the Philippines. Ang sinasabi kasi ng PAGCOR head, dapat hindi daw iban ang online gambling kasi higit 100 billion pesos in taxes daw ang kinikita ng gobyerno sa mga online gambling operator. Plus, may mga 32,000 plus jobs daw na naproprovide ang mga online gambling operator dito sa Pilipinas. Sinasabi ng PAGCOR chair na yung revenue na to sa tax at saka sa mga trabaho nakakapagdagdag sa mga social programs ng gobyerno. Ang sinasabi pa naman ng CBCP head, kung ganun lang pala, kung pera lang ang pinag-uusapan natin, kahit na addicting ang gambling at nakakasira yan ng mga buhay ng ng mga Pilipino, o di illegalize na natin lahat ng droga at lahat ng mga addicting substances para mas lumaki ang kita ng gobyerno. Dad, ano sa tingin mo ang tama? Sino sa tingin mo ang tama dito? Ang CBCP o ang PAGCOR chair? Timbangin natin muna kasi, no? Ang sinasabi kasi ng simbahan, hahayaan ba nating masira ang buhay ng ating mga kababayan at ang ating mga mamayan kung sila'y malululong sa sugal, no? Ang sinasabi naman ng PAGCOR ay malaki ang kinikita ng ating pamahalaan sa mga pasugalan na to. At kung ipagbabawal natin, hindi rin natin mapipigilan kasi marami magtatayo ng illegal na setup no online gaming platform na hindi mababantayan ng gobyerno. So ito yung tinitimbang-timbang ngayon ng ating mga namumuno at namamahala. Pero ang tanong, ang sugal ba nakakabuti sa ating lipunan? Kung titingnan natin, ang sugal laging may kaakibat yan ng mga krimen. Kasi nga katulad yan, nakita natin yung mga nangyari sa Isabong, may mga pinapatay dahil nahuli sila ng daya. Ganon din sa mga kasino, yung mga umuutang na sa mga third party, pag hindi sila nakabayad, pinapatay din sila, sinasaktan sila. At hindi lamang yon, sa mga pasugalan, makikita natin, nandyan din yung mga prostitusyon, nandyan yung mga usurious lending, nandyan yung mga murder for hire na people, na mga assassin, na papatay nila yung mga hindi nagbabayad. So talagang ito'y nagiging isang salot sa lipunan. Pero kung sinasabi naman ng gobyerno na kailangan ng pamahalaan ng additional income, marami namang pamamaraan para magkaroon ng additional income ang pamahalaan. Katulad niyan, kung babawasan natin yung gastos sa ating mga hindi naman dapat gastusin ng ating pamahalaan, talagang makakatipid ito ng malaki. Pero kung sasabihin natin ang kailangan ng pasugalan para lang sa income at para sa trabaho, palagay ko medyo nalilihis yung landas natin. Pero kung sabihin natin na ito'y kailangan para mas maraming turista dumapunta sa ating bayan at nang sa ganoon mas lumago ang ating ekonomiya, tama rin naman yun. Ngunit dapat merong mga sapat na regulasyon ang mga nagpapatakbo ng mga gaming, lalo ng mga online gaming na to, na dapat talagang nababantayan, may regulation kung sino lang dapat pwede maglaro at meron limit. Kasi kung hindi, talagang masasadlak sa kumunoy ang ating mga kababayan. Sa aga ng akin, mas mabuti kung wala ng pasugalan. Nang sa ganon yung ating mga tao maging productive at hindi maubos yung kanilang pera kung saan-saan. Maraming naka-addict dito kasi nga ang pasugalan, isang addicting tendency yan. Kaya nga, hindi maganda na may pasugalan sa isang bayan kasi nga makikita natin, kadalasan may dalang mga malas yan, may kaakibat na mga kriminal yan o krimen na nangyayari at ito yung nakakasira sa mga kababayan natin na lalo na yung mga walang masyadong disiplina sa kanilang sarili. So yun ang aking nakikita rito. May punto ang simbahan sa sinasabing hahayaan ba natin lumagpak ang ating mga kababayan dahil lamang sa kita. Ang sa gobyerno naman gusto nilang kumita para sa mas maraming matulungan. So ito dapat ang timbangin ng mga namamahala at namumuno. Ano ba mas mahalaga? Mas mahalaga pa ang kinabukasan ng ating mga kababayan o mas mahalaga ang kinikita ngayon para na sa ganon mas marami kang matulungan? Yan ang dapat timbangin. Ano sa tingin ninyo mga kababayan? Anong palagay ninyo? Ano sa tingin niyo ang solusyon na dapat gawin ng gobyerno ng Pilipinas para sa kapakanan ng bawat Pilipino? Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.